Habulin natin si Kabayan. Kabayan, malapit nang malaglag yung wallet mo. Ang laki pala ng grand prize, 584 million. Babayan natin mga kalabarkada. Taga saan ka? 7 taon na dito sa Japan. Malapit na mag senior citizen dito. Yo, alright, we're back again mga kalabarkads. Kumusta naman po kayong lahat dyan? At ang oras po natin ngayon ay alas 5:30 ng hapon. At another day, another vlog, at another blessings na naman mga kalabarkada. Dahil everyday is blessings, di ba mga kalabarkada? Bali ngayon ay pupunta tayo ngayon sa home center. Dahil nung nakaraang video natin ay nagpunta tayo dun sa may grocery market. At bibili tayo ngayon mga kalabarkada ng gloves na para sa trabaho. Tapos titignan natin kung pwede pa tayong makataya ng loto. So susubukan natin tumaya ng loto mga kalabarkada. Yan pala yung grocery na pinuntahan natin. Diyan tayo nag grocery sa may Ebre. So ito naman yung home center. Ayan, nasa kabila lang. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Ang ganda ng panahon. At kumusta naman kayong lahat mga kalabarkada? Sana ay okay lang po kayong lahat dyan. At andito na tayo mga kalabarkada sa may home center. Paparking lang natin tong bike. Dito kasi yung parkingan ng bike mga kalabarkada. Tapos yan naman yung parkingan ng mga motor. Yan naman pala yung parkingan ng mga sasakyan. So may gasoline station din dito. So pupunta tayo dun sa loob ng home center para bumili ng gamit natin sa trabaho. Marami ng mga kalabarkada. Marami na silang mga bintang mga punla. Ayan o. Mga punla nilang kamatis. Tapos may mga mais din mga kalabarkada o mais. Ito mayroon din silang talong malalaki na yung mga punla nila. Pwede nang bumili. Kakausapin natin si Kalabarkads Malinay kung pwede na magtanim dun sa kanila. Kasi marami ng punla dito na pwede nang itanim. Sa kabila may mga sili rin mga kalabarkada. Mga pipino. May pipino na rin bell pepper.
Oh, mayroon din sila mga kalabarkada. May kwan na rin silang ampalaya. Oh, kabayan. Oh, kabayan oh. So, pasok tayo sa loob para makapagtaya tayo ng loto. Kasi hanggang alas 5 lang kasi yung pwedeng magtaya mag-alas 6 na. Ay pwede pa magtaya mga kalabarkada. Tataya muna tayo para magbaka sakali tayo na sana nga ay tumama tayo. 本日は一粒万倍日、しかも大安です。宝くじで幸運を手にすることができるかも。本日は一粒万倍日、しかも大安です。 Bali yung isang tayaan ay 400 yung babayaran. 大安です。 本日は一粒万倍日、しかも大安です。宝くじで幸運を手にすることができるかも。本日は一粒万倍日。 Ang laki pala ng kwan. Ang laki pala mga kalabarkada ng grand prize nila. 584 million. Ay 本日は一粒万倍日。 584 million yung grand prize nila. 幸運を手にすることができるかも。 200円頂戴いたします。 Arigatou gozaimasu. 一粒万倍日、しかも大安です。100円のお返しになり本ます。日は一粒ありがとうございます。しかも大安です。宝くじで幸運を手にすることができるかも。 So ayun mga kalabarkada, no, nakapagtaya na tayo ng loto. Ngayon naman ay magbabayad tayo nito. Babayaran natin tong gloves.はい、1000円お願いします。233円お返しでございます。ありがとうございます。はい、いらっしゃいませ。So ayun mga kalabarkada, no. Bali nakapagtaya na tayo ng loto. Tapos nakabili rin tayo ng gloves. Yun mga kalabarkada, no. Ang laki pala ng grand prize. 584 million yung grand prize. Grabe ang laki. Parang 584. Kung i-convert mo yun sa piso, hahatiin mo lang yun. Bali nasa 242 million. Grabe ang laki. Nagbaka sakali lang tayo mga kalabarkada. Sakaling tumama, di ba? Habulin natin si Kabayan. Kabayan, malapit nang malaglag yung wallet mo. Hindi na naglaban. Pero magkano ng bigayan sa pag-SSW? Wala, banto pala niya. Pero nung nagsimula ka mag-SSW, nag-interest na rin.
Oo, nag-English. Una pa. 1-1-1 ako. Dati 1-1? Oo, dati. Ang rate na nila ngayon sa 1-1 to. SSW pag bago. Oo, bago. Kwanto naman sa atin. Oo. Kababayan natin mga kalabarkada. 7 taon na dito sa Japan. Naka-vlog pala ako, okay lang? Wala problema. Na-shoutout ka sa vlog ko. Ano mo, ang kon mo? Vlog, ang konsum vlog mo? Ang pangalan ng vlog ko, Labarkads. Ah, Ito yung channel ko. Nakita ko yung channel ko. si Kajutay. Magkakaroon kayo ni Kajutay? Ay, hindi. Iba si... Iba si Hindi ko pa Kajutay. nakikita si Kajutay eh. So konsya na sa... Oh, yan. Yan ang pangalan ng kan ko. Labarkads. Labarkads. Oo. Shoutout ka. Baka may gusto mong shoutout. Wala. Kababayan natin mga kalabarkada. Taga saan ka? 7 taon na dito sa Japan. Malapit na mag-senior citizen dito. Parang gawin na ako ang dito. Presidente na Japan. Bali, magkalapit lang kami ng kumpanya. Bali, yung nadadaanan ko na paggawaan ng barko o ferry dyan. Yun yung Trabaho. doon siya nagtatrabaho. Pero arubaito lang siya. Yung parang, kung ang arubaito kasi yung parang, ano ba yung arubaito? Yung sa kon, no? Parang sideline. Parang, sideline. Sideline na trabaho. Yun mga kalabarkada. Kabayan? Sige, Uwi mo kabayan. na. Sige. So yun mga kalabarkada, no? Nakakatuwa namang makita na may mga kababayan tayong mga Pilipino. So dito na matatapos to mga kalabarkada. So ingat po tayong lahat. God bless. At lagi po nating tatandaan, God is good all the time. So see you po sa next na vlog natin. Bye bye mga kalabarkada.